Nahuli sira. Ito. Nag-jumper. Sir, nag-jumper kayo ng battery, no? Jumper ng battery. Nag-blackout ang panel. Bali, ito yung ginawa natin. Naputol yung wire dyan. L300. Makita sa labas, putol pala sa loob. Putol sa loob. Ayan. Buhay na yung panel niyan. Ayan. Blackout dati yan. Start natin. Ayun. Mandar na. Isang gabing natulog. Okay. L300 dito po sa Katarungan Village. Nag-shutdown yung kanyang kuryente. Nawala lahat. Hindi nila mapaandar. Walang ilaw ang panel. Ito lang ang dahilan. Naglagay tayo ng bagong wire. Hindi mo makikita yan kung hindi ka nag-tester. Yan si sir. Sir, okay na sir. Okay. Ligpit na, ligpit. Pagpuli natin. On.